What's up mga idols dito sa Pangasinan? Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Boy Salabaria and we will have a new vlog saan mag-update po tayo ng presyo dito sa Honda Motorcycle malapit dito sa Calasiao. So guys, samahan ninyo ako. Ito at ang aking service na tricycle. Tignan natin kung may makita tayo, may makusaladahan at why not, bibili tayo ng bagong service. What's up, idols? Nandito tayo ngayon sa Calasiao, Pangasinan. Honda 3S dealership. And pagtatanong tayo ng mga presyo ng mga bagong model nila ngayon na Honda Motorcycle. And let's see, tingnan natin. Pasok tayo sa loob. Ayan, meron silang footback dito. So, yan. Footback muna tayo. You can see sa harapan nila, yan. So, meron silang mga protocols for pandemic, you know, sa good hygiene, sanitize your hand, face mask. So guys, dito hindi nila ina-allow din yung walang face mask. So, kailangan naka-face mask tayo. And yun, sanitize din tayo ng hands natin. Siguro mayroon din silang mga checklist. Tingnan natin. Wow. Hi, good morning. Ayun, mayroon silang checklist dito. So yun, magsasign muna tayo ng kanting name. Temperature 36.1. Ayun, 36.1. So,
So ma'am, gusto ko sana mag-inquire dito sa inyong shop sa Honda. So ano po ba yung kasi kung bahala ko sana bumili ng bagong motor. Pero siyempre alam ko may option tayo, di ba? May cash and may installment. So yun, ano po ba yung may recommended niyo po sa akin? So gusto ko lang sana pang service for daily use sa trabaho. Scooter po ba, sir? Scooter, sir. May deal po tayo, sir. Ayan, yung Honda Beat, Yes, sir. Makakatipid po kayo dyan, sir. Kasi 63 kilometers per liter po yan, sir. Yes, Kung ang pang- ganda. mo lang po. Honda Beat. Ilang cc po yun, ma'am? 110cc po. 110cc. So, pasok na siya, no? So, maganda rin pang simpleng lang. Work, Yes, sir. trabaho, bahay, ganun. So, pang service. Yes, sir. Okay, very good. Yung kulay naman, may lang po yung available natin. Yes, sir. May red, may black, sir. Yan na po. So, ma'am, magkano po yung price po niya? Sa cash? 64,900, sir. Naka-promo po yan, sir. Naka-promo pa siya. Opo. So, 64,900 900. yung kanyang cash payment. So, sa installment, meron naman tayong mga Yes, sir. Meron. handang rin, price list na. Yung doon mo, sir, 63. 6,300 minimum down payment po para sa Honda Beat. Yes, sir. Then, you can choose for the monthly Yes, payments. 6 months to 2 years po kami, sir. 6 months to 2 years yung niya. 3 years. 3 years, sorry. So, mayroong 3 years, may 2 years, may 1 year, and then 6 months. Okay. Ayun. So, yung options natin for the installment ng Honda Beat. 6,300 is minimum down payment. So, bahala na kami kung magkano gusto namin i-down. So, yung iba pong motor natin, ma'am. Click 125. Yan, click Ito yung 125. best seller po namin. Ito yung pinaka-best seller po ng Yes, natin. sir. Kasi po, LED na po yung ilaw niya, naka-tube. Yes. Tapos matipid din, sir. Matipid din sa gasolina. Opo. Ilang kilometro po per 51 to 52 kilometers po, sir. Wow, ang tipid na rin niya, no? Yes, sir. Susuwak na rin to sa matipid sa gasolina. Saka yung tag na, sir, is 5.5. 5.5 liters ang full tank. So, ang cash po niya, ma'am, magkano po yung cash niya? 76,500. 76,500. Yes, sir. Medyo konti lang yung difference niya sa bit, no? Yes, sir. Pero ito, 125cc. Yes, sir. Medyo mas malaki yung makina niya. Opo. Yes. So, again, ma'am, ito yung Honda Click. Di ba meron tayong 150cc din ito? Yes, sir. Ito naman po yung 150 po natin. Ito yung 150cc. Wow. Ang pinakaiba lang naman po, sir, ito po kasi keyless, bali remote po. Keyless. Yung 125 sir, susi. Di susi. Tapos, sir, yung sa 3C, 150. 150. Yun. Yung kanyang, Yung difference. yung difference niya. So, kung titignan natin din yung itsura, mas maganda yung kanyang decals, no? Saka yung Yes, sir. Mat po yung kulay na, sir. Wow, ang ganda. Pinaka-latest po yan, sir. Ito po yung nakakulay na po yung mountain. Yan, nakapuloy na yung mags niya. So, ito ma'am, 150cc Honda Click. Magkano po yung price dito sa cash po? Cash po, sir, SRP namin is 98,900. 98,900. So, yun. That's why, sir, 98,000. So, kung gusto niyo pang mag-discount, meron pa tayong discount. Pag-cash, sir. Pag-cash. So, yun po yung natin. So, Honda Click 150cc, 98,900 for the cash. Sa installment na, magkano po yung minimum down payment? Ang installer, sir, is 9,300. Minimum down payment. And then, may option din ng 3 years, 2 years, 1 year, and 6 months. Yes, sir. Alright, thank you po ma'am. So, yung ating mga high-end na motor, ayan, nasa likuran natin, ito pong natin, PCX yan, napaka-famous din to ngayon di ba? Yes, sir. So, ilang cc po ito, ma'am? 150. 150cc, ma'am. Magkano po yung cash price na, ma'am? 133,900. 133,900. So, ma'am, ito, makakakuha rin tayo ng discount pa sa price na yan? Yes, sir. Last price na po is 132,500. 132,500. So, guys, yun, 132,500 para sa cash price yung last price niya. And 150cc po yung ating Honda PCX. Naka-ABS na, no? Opo, yes. Keyless din, ma'am, yung nito. Yes, sir. Yun, ito yung mga gandang models ng ating Honda. So, yung Honda PCX. Ito po yung compartment, sir. Malaki po. Ayan, makikita rin yung compartment. Wow! Sige. So, yan guys, yung compartment, mukhang kasang-kasa yung dalawang helmet, no? Yes, sir. Ganda. Saka malaki. So, yun yung kanyang mga features ng Honda PCX na to. Ngayon ko lang napansin, nakita to. Genio. 110cc po. 110cc. Pero ito yung mga high-end din nila, no? Sir? High-end na brand nila. Yes, sir. Yan, sorry. Pwede po kayo mag-search
po dito, sir. Ah, talaga? Yes, sir. Wow. May outlet po dito. May outlet na for cellphone. Pwede na mag-charge. Oh, ang galing, ano? So, ito, Honda Genio 100. 110cc, sir. 110cc. Ang price po yan is naka-promo, sir. Is 70,400. Dati po na 72,800. Wow, yun. Tingnan mo guys, meron pong promo sila. Yung dating price niya is 72,900. 17,900. And then yung bagong price ngayon, 70,400. so may 2 plus po na ano na rebate, no? Or discount. Ito. Maganda to, Honda Genio 110cc. No, tapos meron pang chargeable para sa ating cellphone. Ito yung pinakasikat nila ngayon, yung Honda ADV. Pang-adventure, sir. Pang-adventure, no? Pang-trail. Parang ganon. Pang-bundok. Yes, sir. So magkano po ma'am yung cash price po ng ating Honda ADV? 150,800. 150,800. Yun po. Sa installment ma'am na may ino-offer din kayo nito? Maximum tapos minimum down, sir, is 51,800. 51,800. So yun po yung minimum down payment na kailangan namin i-provide. Okay, 51,800 yung kanyang down payment. And then cash price 155. 150,800. Alright, so guys, ito yung ating mga motor dito sa ating Honda 3S shop dito sa Calasiao, Pangasinan. Meron pa silang mga ibang motor dito. Ito naman pang sports, ano? Yes, sir, pang sports po yan. Ito yung Honda CBR. So kilala na rin to, matagal na rin dito sa market. Bali, special edition po yan, sir, yung red. Yun dahil sa decals niya, no? Yung kanyang yung kulay. So special edition na siya. Honda CBR150cc. So ma'am, pagka po bubili ako ngayon, halimbawa installment, ano po yung kailangan kong i-provide, ma'am? Kailangan po may 2 valid ID po kayo, sir. Yes. Government ID. Government ID, 2 valid. Saka po, i-apply po natin sa application po namin, may pipilapan po kayo. Yes, tapo. And after po yung, sir, ipapasiyain po natin. Papasiyay po namin. In case po ma-approve ko ako sa CI, ano po yung next move ko po? Tatawagan po namin kayo, sir, para mailabas nyo na po. Yes. Yung kailangan po is may co-maker po kayo, sir, na pipirma din po sa kontrata. Okay. So, magdadala po ako ng kasama ko ng co-maker. Na may ID po. May ID rin, may valid ID din siya. Yes, sir. Ganun po pag installment. So, napakadali lang palang kumuha ng installment yan, ano? So, pag na-approve ako, dala ko ng kasamahan ko para sa co-maker. And then, after that, pwede ko na pong makuha yung unit pagpunta ko dito. Opo. Okay. Ma'am, after po ng mga yan, meron po ba tayong mga binibigay na freebies or Yes po. sa ating pag nakakuha tayo? Helmet, sir. Helmet, t-shirt. Plate holder. Yun, ganun. Yung temporary plate holder, sir. Tapos face mask. Face mask. 2 years warranty po sa makina, sir. Okay. 3 years free service. 3 years service. Salamat sa information na binigay niyo sa akin. Actually, it will help me para makapag-choose at bumili ng motor dito sa inyo sa Honda. Yes. Alright. So mga idols, sana nagustuhan niyo itong ating pag-inquire at update sa mga presyo ng Honda motorcycles dito sa MCC Calasiao, Honda Wing Shop. Located siya malapit sa Honda Auto Group or Robinson's Place, Pangasinan. Madali nyo lang siyang makikita. So guys, gusto nyo pong bumili at mag-inquire, meron po tayong iniwan na number located sa aking description. So salamat po. Kung nagustuhan nyo po ang video to, huwag nyo pong kalimutang i-like, mag-leave po kayo ng comment, and don't forget to subscribe, guys. So, sana po namin nyo pong suporta ng ating channel, Boyet sa Labaria po, and thank you for watching. Ciao.